Mapagpalang araw mga kabayan, welcome back dito sa aking channel. Ngayong araw mga kabayan ay magluluto tayo ng pinakbet na gabi mga kaibigan at tawag sa amin ay daludal. So ayan, at nalinisan ko na siya mga kaibigan at ngayon ay papakita ko na sa inyo yung ating mga sangkap sa ating pagluluto. At kung bago ka lang dito sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe, i-click yung notification bell and select all updated kayo sa mga bago nating upload. Kaya tara na mga kaibayan at samahan nyo ako sa ating pagluluto. Let's go! Ito na ang ating mga sangkap sa pagluluto. Meron tayong gabi, meron tayong bagong isda, betsin, mangga, garlic, at ginger. Kaya tara na mga kabayan, umpisahan na natin sa ating pagluluto. Ayan na mga kaibigan. At kumukulo na yung ating tubig sa kawali. Ayan, at maglagay na tayo ng bagoong. Ayan, isa, dalawa, tatlo. Ayan. At haluin lang natin mga kaibigan para mas maganda. O, diba? Ang gagamitin nating bagoong ay bagoong isda. Sumunod na nating ilagay ay yung ating betsin. Yan, konti lang yung ilalagay natin mga kaibigan. At depende rin sa inyo kung gaano kadami yung ilalagay. Ayan na mga kaibigan at kumukulo na. Hanggang natin ang ating bawang. Isunod na rin natin ng luya. Ayan. At ilagay na rin natin ang ating gabi. At ayan na mga kabayan at ilagay na natin. Ngayon na itatakpan na po natin. At antayin na lang natin siyang kumulo. At ayan na nga mga kabayan at kumukulo na yung ating nilulutong gabi. So ayan. At maya-maya konti ay bubuksan natin at titingnan natin ang ating niluluto. At ayan na nga mga kabayan at bubuksan na natin. Ayan na nga siya. Ang bango mga kabayan. At ngayon ang gagawin natin ay baliktarin natin. Ayan. O, diba? Sarap mga kabayan. At ngayon ay ilalagay na natin yung mangga. Oh, di ba? Wow! Ganyan lang po ka-simple magluto ng ating pinakbet na gabi na ang tawag ay daludal. Ayan na mga kabayan at mga 5 minutes na lang to mga kabayan at luto na ang ating pinakbet. So ayan, at maya-maya ay kakain na tayo mga kabayan. Sarap. Ang bango ng amoy mga kaibigan dahil nga yung mangga ay medyo maasim-asim na lasa. Ayan. At nakakagutom mga kaibigan. So ayan, sigurado mapapa-only rice ka na naman ngayon. Ayan na nga mga kabayan at nakaluto na tayo ng ating pinakbet at ngayon na ilalagay na natin sa ating bowl para kakain na. Yan. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsuporta at pagtutok dito sa ating video. At sana'y nagustuhan nyo ang ating vlog natin ngayong araw. At kung may suggestion po kayo, comment down below mga kaibigan.
at pag-click yung notification bell and select all para updated kayo sa mga bago nating upload. So yan na nga mga kabayan, at tayo'y kakain na. Let's go!